po tayo mga idolo. Traffic kami pa yun. Sumalo na po. Wala pa rin po sila. Makikita nyo naman yung kulungan natin. Wala po. Wala. Nilinis ko na rin po yan. Lagi po tayo naglilinis. Ano? Makita nyo. Ay, idolo. Tatawag na po ako. Parang hindi na po babalik yan. Saan? Ay, may nagadi po siya. Saan? Lois na. Check tayo. So, bali mga alas 3. Hindi mo kulit, nagbablog yung tao, ha? Alapat. Katawa ako. शादी की सारी अरेंजमेंट देखकर मेरा दिल खुश हो गया। सब आपके स्टैंडर्ड के हिसाब से रखा है सर। सर आप सर कह के क्यों बुला रहे हैं? हम और आप तो आप समझ हो चुके हैं। अब हम उसके शादी का फायदा उठाने के लिए तैयार हैं। चुप। सर, जरा बाहर जाइए ना। चलो बाहर जाइए।